And even on that night, we on a planet where the blue sky. Hello guys! For today's vlog, ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng YouTube channel gamit ang cellphone mo. So paano nga ba? Ituturo ko sa inyo step by step. Una, kailangan muna natin gumawa ng Gmail account. So punta po tayo ng settings. At i-on natin yung internet connection. So pag okay na po, hanapin natin ang accounts and sync. At i-click natin ang add an account. Then, punta tayo ng Google. Then, i-click natin ang create account. So, ayan na po. I-type lang natin ang pangalan natin. So, pagtapos na po kayo, i-click po natin ang next. So, ayan na po. Then, next na lang ulit. Basic information. Lagay po lang natin yung birthday and gender po natin. By the way guys, kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mong kalimutang mag-subscribe at pindutin mo na din ang notification bell para updated ka sa mga upcoming videos ko. So kung okay na po, i-next lang po natin. So gawa na po tayo ng username. So sa akin, Sanchez 21. So ayan, taken na po. Ulitin po natin. So, itry po natin ito kung pwede. So, ayan. Palitan po natin siya ulit. So, ito. Pangatlo na po. Sana hindi na siya taken. Stop it. Get some help. So, ayan. Wala na naman. Taken na naman siya. Try natin ulit. So, ito. Palitan naman tayo. Pang-apat na siya. So, ayan. Sa wakas. So, lagay na po tayo ng password. Make sure guys na yung ilalagay nating password, yung madali nating matandaan. Next po ulit. Then, scroll lang po natin. Then, i-click yung yes. So, ayun na po yung nagawa nating bagong account. So, next po ulit. Scroll lang po natin at pindutin yung agree. So, ayan na po. Nandiyan na po yung
ginawa nating bagong account. Ayan po. So, ayan na po. Punta na po tayo ng YouTube app. So, ayan. Dahil may dati na akong YouTube channel, click ko na lang po yan. Tapos, mag-switch account po tayo. Dahil gumawa tayo ng bago. Pindutin na po natin yung nagawa nating YouTube channel. So, ayan na po. So, ayan na po yung bago nating YouTube channel. Lagyan nyo na lang po ng profile picture nyo po. So, that's it. Ayan na po.